Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. By Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Ginugulo ng number 7. Morales pa rin, nangihingi ng pick. Morales, pasa sa ilalim mo na. Nakakuha ng 9. Siya sa nila. Pumasok! So, isa na lang ang kalaman ng Dapsu. 7 pa rin. Morales. Binasa sa number 6, Ramirez. Morales pa rin. 10 seconds to shoot. Nangihingi ng pick si Morales. Morales, side step. Wala ang ball. Same ball, sabi ni Rep. With 4 seconds to shoot. 4 to shoot. Substitution, Rep. Substitution. 4 to shoot tayo para sa Dapsu. Hiningi na assist. May blanca pero may tuhod. Foul on number 7. First free throw. Malakas. Second free throw tayo. Wala pa rin. Rebound ni Garcia. Pass break sa 7 and 1. Change favor na naman tayo. Lamang na naman ang isa ang system. Ramirez. Ramirez again. Ginugulo na number 7. Ramirez. Ramirez. Number 7, it's good. Balikan tayo. Over na naman ang Dapsu. Garcia. Garcia. So, mismas, sabi ni Garcia. 18. Garcia bumalik sa 3. Kick out kay Ochoa. Ochoa pumihit. Cross court tayo. Sa wala. Substitution, Rep. Baseline inbound tayo para sa Dapsu. So, hirap. May sundot. Nawala ang bola. Garcia sa 3. Wala. Kuha ng Dapsu. Number 7. Alahoy na tira. Number 0. 0 pa rin. Nagmamadali. 0 pa rin. Kinaliwa. Pumasok. Lamang naman ang systems plus. 7 pa rin. Easy side. Number 3. Wala. Follow up. Put back. Wala pa rin. Nakakuha ng number 9. Touchdown. Time out. Dapsu. Number 8. Para sa Dapsu. Natapik. Turnover na naman. Garcia sa 3. Bang! Garcia 3! Morales, ginugulo. May tapik. Same ball, sabi ni Promel. Calnas. Kay Morales, ginugulo ng number 9. Binigyan ng pick na number 7. Morales pa rin. Morales. 10 to shoot. Tumira sa 3. Wala. Ganda ng box out ng number 9. 5 on 3. Garcia sa 3. Bang! Garcia 3! 7 mag-isa. Basket count. Goaltending tayo. Number 6 out. 9. Humingi ng play. Binigay sa number 18. 18. 0. Tumira sa labas. Shot!
Nakakuha ng 7 ang rebound. 7, nawala ang bola. Nakakuha ng number 9, 4-on-1. Number 0, touchdown. 7 pa rin. May double team. Morales, outlet. Pero may foul. Foul na number 8. Biglang lumabos sa siyam ang kalamangan ng Systems Plus. Morales ulit. Defense ang sigaw ng mga Systems Plus. Garcia. Calnas sa 7. Morales. Bumay sa 3. Drive. Wala. Mukhang inaalat. Foul on number 14. Substitution. 0. Balik sa 9. 9. Minamadali. Rumagas sa kaliwang layup. Ang ganda. Parang walang dinaanan. Santos. Santos again. May double team. Pero may foul. Ang number 9. Number 1. Calnas. Pinasa sa number 7. Hand off kay Calnas. Calnas. Ginugulo na number 0. Calnas. Binigyan ng team ng number 7. Calnas. Calnas. Raise the press. Wala. Tapik. Tapik sa kalaban. 18. Pumasok. Calnas. Binigyan sa number 7. Morales. Morales. High pick ang hinihingi ni Morales. 9 to shoot. Nawala na naman ang bola. Outlet na naman. Tapikan. Francisco Morales. Touchdown. Once. May tapik. Naagawan ni Santos. 7, may blanca, pero may foul. Foul na number 11. Garcia. 4 ka na, Garcia. Wala. Second free throw tayo. Pumasok. Number 9. Number 9, binubulo ni Morales. 9 pa rin. Jason Dot. Nakuha na ng number Garcia sa 3. Balakas. Francisco. Sa 7, pero mabilis si Garcia. Garcia nakuha ang bola. Juab. Bale! Wala! Easy lang. Sabi na number 9. Ochoa sa 3. Bang! Time out! Tabsu! Halas para sa inbound. Binigay kay Santos. Santos, ginugulo na yung Chua. Santos pa rin. Santos, may double team. Binigay kay Calnas. Morales. Morales. Tumingin ang play. Binigay ng pick ng number 7. Morales. Short jumper. Wala. Pero may tapik. 14 seconds to shoot. 7. Make the 3. Lumayap. Wala. Francisco for the putback and 1. Basket count, foul number 8. Short. Rebound ni Santos. Padupuntak, wala. Rebound na naman, wala na naman. Santos. Substitution rep, substitution. Ang bilis, number 9. Binigay kay Chua. Binalik sa number 6. Wala malakas. Tapik. Nakakuha ng number 9. Ang sipag na number 9. Easy
lang natin, sabi niya. Over tayo. Ochoa. Sa number 9. Kick out kay Chua sa press. Wala. Tapik. Offensive rebound. Ochoa sa step sa 18. Wala na naman. Francisco nabitawan ng bola. Na-recover. Santos. Santos pa rin pero may foul ang number 18. Penalty tayo. 14. Wala. Second free throw tayo. Wala. Kuha ng 18. Garcia. Garcia. Floater. Pumasok. 6 Ramirez. Salis. Behind the back. Wala ang bola. Recover. Siete sa press. Bang! Number 7. 3! Garcia. Ginugulo number 14. Garcia pa rin. Naagaw na 7. Up. Ang ganda ng sundot. Substitution. Number 6. Pumasok. Timeout. Systems Plus. So with 2 minutes and 37, ang score natin 88-80 para sa Systems Plus. Garcia para sa inbound. Binigay sa number 9. Binalik kay Garcia. Ang bilis. Lumea Malahoy. Wala. Francisco Morales. Aliw pass kay Caldas. Wala. Nakuha ng 18. Chua. Chua binigay sa number 9. 18. Nasundot. Nakuha ng 7. Francisco sa layup. May block pero may foul. Foul number 4. Pumasok ang first free throw. Second free throw natin. Pumasok ulit. Garcia sa number 9. Number 9. Binigay kay Ochoa, number 6. Last 2 minutes. Number 9. 10 seconds to shoot. Binigay kay Garcia. Garcia, pumiyit. Pumasok. Caldas. Caldas. Morales. Tumira sa 3. Wala. Chua. 4-on-1. Ang ganda ng pasa. Number 7. Binigay kay Francisco. Francisco, lumayap. Wala pa rin. Nakalat. Santos for the putback. Wala. First free throw ni Santos. Pumasok. Second free throw tayo. Wala. Offensive rebound. Defensive rebound kay Chua. Chua. Chua again. 10 seconds to shoot. Nakawala. Kinaliwa, wala. Fourth shot. Caldas, minamadali. Puminto, Caldas. Binigay kay Morales. Pumig.
Morales floater, it's good. 47 seconds na lang. Number 9. Number 9 again. 9. Nawala ang bola. 10 seconds to shoot. Garcia, humingi ng high pick. Garcia. Garcia ulit. Tumira sa 3. 4 shot, wala. Santos. Pinasa kay Canlas. Canlas bumiyit. Pumasok. Time out. System strike. Sideline inbound tayo para sa System Plus. 21, may foul. Second team foul pa lang tayo para sa Damsu. 21 pa rin. 11. Number 9. Wala. 18. 21. Pumasok. 3 seconds. Garcia. Vision score, 94-87 para sa Systems Plus. Three months training may get or basta pag walang training, extra work sa gym, ganon. O laro-laro sa mga kasama para may hangin. Tsaka takbo, jogging. Tsaga lang at saka apply yung tinraining namin this past few days. Adjust sa mga defense, run ng mga play, at saka yun, sakripisyo sa katawan, sa depensa. This game, intensity ng mga bata, yung pinagpaguran nila sa practice, i-apply nila dito. Sistema ng team, at tapos yung sportsmanship, syempre.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.